YouTube channel. Don't forget to like, comment, subscribe, and please click the notification bell. Thank you. Bago ako mag-umpisa, magsa-shoutout muna ako. Shoutout sa Family Dumangas, Family Lumano, Family Sorsano, at sa team ko na Tatak Samsung, Negros Occidental, Team Tae Mobile Legend, Post Digital Kabangkalan, Post Bodots, Team Cybersong, Team Arangka, yun, okay na. Okay mga pre, magsa-start na tayo. Hi mga pre, good day sa inyong lahat. Nandito naman tayo ngayon kung saan gagawa ko ng kill switch para sa motor ko. Yung motor ko pala is Honda Click 125i Game Changer. Ano po yung gagamitin natin para sa kill switch? Una is yung switch on off natin. Yan. Makikita mo naman dito yung switch natin. Then yung pangalawa is yung wire natin. Yan. Wire natin. Okay? Then yung pangatlo is yung relay socket natin. Yung relay socket natin is yung pangtatluhan. Yan, makikita niyo yan. Dapat mag-asawa to. Dapat mag-asawa. Okay? And then yung pangapat is yung electrical tape natin para sa wire natin kasi magbabalot tayo ng wire. Okay? Okay, simulan na natin mga pre. Okay mga pre, magsa-start na tayo. Gagamit ako ng gunting. Yan. Ito yung wire at saka yung gunting. And then ilagay natin dito kasi wala tayong pangsolda. Ito lang muna, pero okay naman to. Yan. Importante lang is gandaan nyo pag ano ng wire. Okay? Yan. A few moments later. Okay, ito na yung yan. Then, puputulin natin yung lock. Yan. Okay, yan na. And then, maglalagay tayo ng electrical tape. Babalutin na natin. Then, gugupitin. Ang talim ng gunting. A few moments later. Okay mga pre, tatanggalin natin muna to para makalagay tayo dito kasi dito sa loob yung gagamitin natin. And then yung gagamitin pala natin is yung 10 mm. Okay? And then yung screwdriver natin. Okay, start na.
tapos na mga pre. Titestingin na natin kung mag-start ba o. Yan, nakikita nyo? Hindi mag-start kasi nandiyan na. Okay, try natin na pindutin to. Okay? Then, start. Yun. Start na siya. Okay. Patayin natin. Okay, yan. Ganun lang, kasimple. Okay? Start. Okay. Hindi naman nanakaw yung motor natin. Yan. Kayo na lang bahala kung saan nyo lagay ito. Ito na yung switch nya. Hindi na ito mananakaw yung motor natin. Tatay natin ulit. Off. Yun. Off siya. Then, start natin ulit. Yun. Okay na okay. Okay. Tapos na po mga pre. Hanggang dyan na lang muna. Thank you. Thank you for watching mga pre. Bye!